sa bawat pag-ikot ng kamay ng orasan, sa paglipas ng bawat segundo't minuto. Unti-unti akong nilalamon ng mga bagay na nasa aking isipan. Kalungkutan. Puno ang bawat gabi ng aking pagtangis. Saksi ang mga basang unan niyayakap ng lumbay ang aking katawan. Takot. Takot na magkamali. Takot na bumagsak. Takot sa mga mangyayari sa hinaharap. Pressure na galing minsan sa aking mga magulang. Galing minsan sa sarili. Hindi alam kung ano ang uunahin, hindi alam kung kaninong boses ang susundin. Stress, dala ng pagod sa pag-aaral, sa pagsa-sideline, minsan ay nagsasabay-sabay. Gusto na ng katawan mo magpahinga pero hindi pwede dahil may kota at exam ka pa. Hirap ng buhay dahil mahirap maging mahirap. Mahirap dumiskarte para lamang may mapangbili at makapagbayad ng kuryente. Mahirap matulog sa gabi. Mahirap nang asikasuhin ang sarili. Ilan lamang yan sa mga bagay na mayat mayang kumakatok sa aking isipan. Parang isang alarm clock. Nakabibingi at sa pagdaan ng mga araw ay nararamdaman ko na ang bigat ng aking pasanin. Gusto ko na lang sumabog. Gusto ko na lang sumuko. Lahat ng sistema ng aking sarili ay naapektuhan. Wala nang ganang gumising sa araw-araw, wala nang passion sa pag-aaral, tinatamad na magtrabaho, nalilipasan ng gutom at sa gabi inaatake ng pagkabalisa at aabutin na ng umaga bago tuluyang makapagpahinga. Ramdam ko ang pagiging mag-isa. Ganyan lang ang takbo ng aking buhay. Tila ba isang kadenang umiikot at wala nang tsansang tumigil at maputol. Hanggang sa isang hapon. Isang hapon na gusto ko nang tapusin ang lahat. Habang nakaupo sa plaza ay may taong lumapit sa akin. Tinanong kung ayos lang ba ako. Gusto ko sanang sabihin na okay lang ako pero di ko napigilan ang sarili kong humagulgol sa kanyang harapan. Sinabi niya na magkwento lang ako, mag-open sa mga nararamdaman ko at handa siyang makinig sa akin. Nung una nag-alangan ako dahil nung huli akong nagkwento ay sinabihan lang ako masyadong OA at emosyonal. Pero sa pagkakataong ito, ramdam ko na handa niya akong pakinggan, na handa niya akong tulungan. Di man niya ako kadugo at kakilala, niligtas niya ang buhay ko sa hapon na yun. Nagbigay ng payo at siniguradong hindi ako nag-iisa. Hindi naman agad-agad ay nawala lahat ng aking mga dinadala, pero doon na nagsimula ang pagbabago sa aking sarili. Unti-unti na akong ginaganahang gumising, nanumbalik na yung aking sigla sa pag-aaral at sideline. Maayos na rin ang aking pagtulog. Marami na rin akong naging mga kaibigan. At bilang resulta, heto ako, nagsasalita sa inyong harapan. Mga kaibigan, nais kong sabihin na may kasama ka. May nakikinig sa'yo. Patunay riyan ang aking buhay. Huwag mong isipin na mag-isa mo lang susuungin ang bagyong darating sa iyong buhay. May mga taong handang makinig sa iyo. Nandiyan ang iyong pamilya, nandiyan ang iyong mga tunay na kaibigan, nandito ako para sa iyo. Your feelings and thoughts matter. Walang sino man ang may karapatang i-invalidate ito. Lagi mong tandaan na mas magiging magaan ang mga bagay-bagay kung may kasama kang aagapay. Hindi masamang maging mag-isa, pero mas kailangan natin ng mga kasama.